Hello mga Oragon, mga bes, mga bay. Good morning, magandang umaga. Ito na naman si Ka-Oragon. Mag-iikot na naman ng 20 minutes. Ayan, ito, umpisa na naman ng ikot natin, morning exercise. Ayan, mag-exercise tayo tuwing umaga. Okay, pang 22 days na running walk. Okay, so ayun mga Oragon, mga bes, mga bay. Tuloy lang ang lapad, takbo. Yan. Ay nako, bigat ng katawan ko. Gusto, hirap tumakbo. Mataba talaga, mataba. Overfat. Sakit pa ng tagiliran ko. Ano kahapon, napasama sa tayo ng live. Nag-live kami kahapon mga Oragon. Live, tapos live kantahan. Nag-uwi ang galing sa trabaho, walang sweldo eh. Kaya ayun, palaban sa live. Ito, maano ngayon, masakit ang aking tagiliran. Nakatagilid ako kahapon eh. Ayun, sakit ng aking tagiliran. Pati sa pagtakbo eh, apektado. Ay, mawawala din to. Exercise lang. Yan. So ayun mga Oragon, maliwanag na naman. Ayan, medyo magtatag-init na nga yata rito. Tag-init na siguro. Hindi na masyadong malamig. Parang nagbabago na yung temperature at weather condition dito ngayon sa Jeddah. So ayan, pagka tag-init na, iwan ko lang kung kaya pa natin mag running walk sa umaga. Tingnan natin. Liwanag na. Ayun, pang last buno to, last buno. Malapit na. So kaya na nga guys. Yan, ali tapos na yung ating 20 minutes na 20 minutes na running walk. Mag-exercise na naman. Ayan, tapos umpisa na naman trabaho. Kick. Hey. So, ayun na nga mga Oragon. Tapos na yung aking 5 minutes na stretching exercise. At dito na rin magtatapos ang ating pang 22 days na morning running walk exercise. Okay, so if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye-bye.